Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lorenyo. Taong 1968, Kadaanan, Cagayan. Isinilang sa Kadaanan si Lorenyo. Matagal na roon ang kanyang mga magulang at halos ilang henerasyon na roong nanatili ang angka nila. Kaya naman nang mamulat siya sa mundo, namuhay siya sa isang komportableng buhay. Bilang asyendero ang kanyang mga magulang, lahat ng luho at pangangailangan ay madali nilang nakukuha. Literal na maayos noon ang kanilang pamumuhay. Kaya naman lumaki siyang mangmang sa realidad ng buhay. Akala ni Lorenyo, hanggang sa pagtanda niya, gano'n na ang buhay niya. Pero nagkamali siya. Hindi gano'n kadali manahin ang lahat ng yaman ng kanilang pamilya sa kadahilan ng hindi lang naman ang mga magulang niya ang nagmamay-ari ng kanilang sakahan at mga ari-arian. Pagmamay-ari ito ng magkakapatid at kahit panganay ang kanyang ama, hindi ito basta-bastang nasusunod sa lahat ng bahay. Di hamak din na kinakatakutan ng mga kapatid nito ang tiyuhin niyang sumunod dito sa kadahilan ng may usap-usapan na ito ang nagmana sa kakayahan ng lola nila na namayapa ilang buwan bago ipanganak si Lorenyo. Sa panahong yun pinuno, halos 2 dekada na ang nakakaraan, pero yung usap-usapang yun ay hindi pa rin nawawala sa hanay ng kanilang pamilya. Kaya naman maging sila ng mga kapatid niya, pinangingilagan talaga ang tiyuhin niya. Kilala ito sa pangalang Fernando. Matanda lang ng 1 taon dito ang kanyang ama. At sa kanilang magkakapatid, ito lang ang nakatira sa malayo kasama ng pamilya niya. Sa pinakadulo ng lupa, malapit sa paanan ng bundok, makikita ang isang simple at payapang tahanan nito. Wala itong katulong sa buhay, hindi kagaya nila Lorenyo na halos dumugi na ng mga kasambahay. Wala rin itong pakialam sa salaping pumapasok sa kanila, basta ba'y meron itong mga hayop na pwedeng maalagaan. Literal na wala itong pakialam, ngunit ibang usapan na kapag may naririnig itong mga salita patungkol sa mga hatian ng lupa. Ayaw ng tiyuhin niya na hatiin ang mga lupain dahil ang gusto nito, sarilinin ang lahat ng yon. Hindi naman ito madamot at ang ayaw niya lang, magkaroon ng pagkakabuklod ang mga lupain ng kanilang mga ninuno. Dagdag pa nito na, malaya silang magsaka o magnegosyo sa lahat ng dako ng lupa, basta ba'y wag nila itong paghahatian o ipagbibili sa kung kani-kaninong tao. Dahil sa oras na malaman niya ito, lahat ng sangkot sa ganoong desisyon ay madadamay. Ayon pa kay Lorenyo na, dahil sa ganoong sinabi ng tiyuhin niya, kaya lumayo ang loob dito ng kanyang ama. Ngunit sa kabila nito, mas pinili itong wag na lamang patulan ng mga magulang niya. Kapag nga nag-uusap sila, ang palagi lang sinasabi ng tatay niya sa kanila ay, "Hayaan niyo yan si Fernando. Nababaliw na yan. Basta ang importante, gawin lang natin ang mga bagay na magpapayaman pa sa ating pamilya." ito palagi ang mga katagang naririnig nila, kaya sa katagalan medyo nanawa na rin sila. Di na rin nila ito gaanong pinapansin dahil sa loob ng 2 dekada, hindi naman nagparamdam ang tiyuhin niya. Nagkaisip na lamang siya lahat-lahat, di niya ito nakitang nangialam sa kanilang pamilya. May mga pagkakataong bumibisita ito, pero hindi nila napag-uusapan ang patungkol sa lupa. Wala rin silang nakikitang kakaibang kilos mula sa kanilang padre de pamilya, kaya naman inakala nila na maayos na ang pakikitungo ng mga ito sa bawat isa. Ngunit ang ganoong sitwasyon ay hindi rin pala magtatagal. Dahil sa pagsapit ng taong ito, may naging kaibigang manggagamot ang ama ni Lorenyo. Nakatira ito sa mismong baryo, kaya madali lang itong nalaman ng tiyuhin niya. Akala nila nung una, wala itong magiging reaksyon sa bagong kaibigan ng kanilang ama, pero pagkaraan lamang ng ilang araw, muli itong bumisita sa bahay nila.
At sa pagkakataong yon, kasakasama na nito ang asawa nitong ubod na ng tanda ang itsura kahit halos kaedad lang ito ng kanilang ina. Si Lorenyo ang nakakita sa pagdating ng mga ito. Kaya naman dali-dali niyang tinawag ang tatay niya na kasalukuyan noong nagbibilang ng mga sako ng palay na kakaani lang ng kanilang mga magsasaka. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, ramdam niya ang galit nito at pagkairita. Walang sabi-sabi, lumabas ito ng bahay para harapin ang kapatid niya. At nung magkaharap na ang dalawa, kaagad itong pinagtatalakan ng tatay niya. Kung ano-ano ang sinabi nito, na kesyo marami siyang ginagawa, hindi yun ang tamang oras ng kanilang pagpunta, at kung ano-ano pang mga bagay para lamang mapalayas ang kapatid niya. Kaso lang di yun umubra hanggang sa mapilitan na itong magmura. At nung marinig ito ng tiyuhin niya, dito na ito kalmadong nagsalita. Binandro, huwag mo kong dadaanin sa ganyan. Kilala mo ko at alam mo kung anong kaya kong gawin kapag nagalit ako sa iyo. Hindi ako pumunta rito para pakialaman niyang mga walang kwenta mong negosyo. Kaya ako na parito para balaan ka. Itigil mo yung pakikipagkaibigan mo sa manggagamot sa baryo dahil ayokong magkaroon ng kaugnayan sa mga ganyang tao ang sino man sa mga kadugo ko. Yan lang ang pinapakiusap ko sa iyo. At naniniwala naman ako na susundin mo ito. Maliwanag ba, Minandro? Kuya, Minandro? Nang marinig ito ng kanyang ama, hindi ito kaagad nakasagot. Di niya rin ito nakitaan ng anumang pagsang-ayon na parabang may kung anong pumipigil dito. At bakit ko naman gagawin yon, Fernando? Hindi ba wala tayong pakialamanan sa mga bagay na yan? Sino ka para magdesisyon kung sino ang mga taong magiging kaibigan ko? Ikaw ba ang padre de pamilya ng tahanang ito? Hindi ako ang padre de pamilya, Minandro. Pero sa akin ipinagkatiwala ang ating angkan. Isang bagay na kailan may hindi mo maitatanggi kahit sa sarili mo. Kaya uulitin ko, layuan mo ang mga taong yon kung ayaw mo ng problema. Baka nakakalimutan mo, kalaban ko sila. Nang marinig ito ng tatay niya, nakita niya kung papaano man dilim ang tingin nito sa kanyang tiyuhin. Walang sabi-sabi, bigla na lamang itong kumuha ng sundang at itinarak sa lupa na namamagitan sa kanilang dalawa. Nung magawa niya ito, sumagot ito sa kapatid niya ng, Napakalaki na ng pinagbago mo, Fernando. Hindi na ikaw ang kapatid ko. Magmula noong naging tagapagmana ka ni Inang, pakiramdam mo ikaw na ang namumuno sa amin. Anong akala mo? Pagmamay-ari mo talaga yung abilidad na hinara mo sa dyablo? Nakakaawa ka, Fernando. Nakakaawa ka. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dito na nakita ni Lorenyo ang pagbabagong anyo ng tiyuhin niya. Sa isang kisap mata, tinubuan ito ng mahahabang balahibo kasabay ng pamumula ng mga mata nito. Nagkaroon na rin yon ng mahahabang kuko at brasong halos doble ng sa kanya. Maya-maya pa, bigla itong umangil bago nito tuluyang sinunggaban ng tatay niya. Pagbagsak nito, dahan-dahan itong dinilaan ng tiyuhin niya kasabay ng pagsagot nito dito ng, Hindi ito hiram, kapatid. Nagkakamali ka ng iyong inaakala. At hindi ako nakakaawa. Sadyang iba lang ang pananaw ko sa buhay na ito. Bibigyan kita ng 1 linggo. Kung hindi mo gagawin ang mga ipinag-uutos ko, ngayon palang sinasabi ko na sa iyo, may mangyayaring masama sa iyo at sa pamilya mo. Huwag mo akong susubukan dahil alam mo kung papaano ako magalit. matapos nitong magsalita, kaagad nitong binitawan ang kanyang ama. Kalaunan, tahimik na itong naglakad papalayo
hanggang sa maglaho na ito sa paningin nila. Nung mapansin ni Lorenyo na wala na ito, dali-dali niyang nilapitan ang kanyang ama para tulungan. Pagkatayo nito, tsaka naman dumating ang mga kapatid niya dahil sa mga ingay na narinig nila. Ang kaso lang, nagdesisyon ang kanyang ama na sarilinin ang mga nangyari. Kaya naman nung mapansin niya ito, pinili na lang din niya na sumunod. Nag-aalala man, wala siyang magagawa. Hindi niya maaaring pangunahan ang tatay niya dahil posibleng meron itong binabalak. Pagpasok nilang dalawa sa loob ng kwarto nito, tsaka siya nito inutusan na isarado ang pinto. At nang marinig naman yon ni Lorenyo, dali-dali niya itong ginawa hanggang sa makabalik na siya kung saan ito nakaupo. Tay, ba't kayo nagpang-abot ni Tio Fernando kanina? Simpleng-simple lang po ang problema ninyo. Pinalala niyo pa. Hindi yun ganun kasimple, anak. Ang albularyong pinalalayuan niya sa akin ay ang albularyong nakakaalam ng kahinaan niya. Siguro naman alam mo na aswang ang tsuhin mong yon. At hindi lang yun basta aswang, dahil si Tio Fernando mo, kalahating gabunan at mampabarang. Galit yun sa lahat ng taong naniniwala sa Diyos at ayaw nung may manghimasok sa ating pamilya. Kaya nga diba, napapansin mo yung mga tsahin mo na hindi basta-bastang nag-aasawa kahit matanda na. Yun ay dahil sa humihingi pa sila ng permiso sa kapatid kong yun. Pakiramdam ko nga, hindi na ako nakakatanda sa aming lahat dahil sa inaasta ng tsuhin mo. Pero totoo naman anak, sa kanya inihabilin ang pamilyang ito. Nare-respeto yun ng mga kapatid ko, pero tutol talaga ako sa ganun. Ha? Tutol ka sa ganun, tay? Bakit naman ho? Dahil alam kong hindi yun makatao, anak. Masyado siyang nalulunod sa kanyang kapangyarihan, kaya ang nasa isip niya, yun na lang palagi ang tama. Kontrolado rin siya ng kanyang asawa dahil kagaya niya, isa rin yung mangkukulam na may dugo ng aswang. Yun ang rason kung bakit pinagkasundo silang dalawa. At kagaya ng tsuhin mo, pinuno rin ng angkan nila ang tiyahin mo. Nang marinig ito ni Lorenyo, hindi siya kagad nakasagot. Base kasi sa sinabi ng tatay niya, kagad siyang naniwala na hindi mga basta-bastang tao ang dalawa. Mapanganib ang mga taong ito, kaya kinakailangan nilang mag-ingat. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, sinubukan niya itong payuhan na sumunod at baka sakaling makinig ito sa kanya. Ang nais niya kasi, umiwas sa gulo hanggat maaari. Kaso lang hindi nakinig ang kanyang ama. Naniniwala kasi ito na ang mga albularyo naging kaibigan niya ang siyang magpapalaya sa kanilang pamilya mula sa sumpa na dulot ng angkan nila. Ayaw nitong kalakihan yon ng mga kapatid niya dahil balang araw muling pipili ang tsuhin niya ng panibagong pinuno. At nakasisiguro ito na magmumula ito sa kanilang magkakapatid. Matapos naman niya yung marinig, napatangulang naman siya habang nag-iisip ng malalim. Naniniwala kasi siya, isang mapanganib na hakbang ang gagawin ng tatay niya. At kung hindi ito mag-iingat, posibleng maging dahilan ito ng kaguluhan sa kanilang pamilya. Wala ka pang alam kung ano ang tunay na gulo, anak. Galing na ako dyan, kaya madali na para sa akin ang lumabas kung sakaling muli akong mapapasok. Kayo lang talaga ang sadyang inaalala ko. Dumaan ang mga araw. Hindi na bumalik ang tsuhin niyang si Fernando. Literal na naging tahimik noon ang lugar nila na animoy walang nangyaring hindi inaasahan. Sinubukan niyang kalimutan ang lahat. Pero gabi-gabi, parang nagiging bangungot ang lahat ng kanyang mga nasaksihan. Hindi niya ito kayang itanggi at ipagsawalang bahala. Kaya kapag nagkakaroon siya ng pagkakataon, kinakausap niya patungkol dito ang kanyang ama. Ilang beses na rin niya itong kinumbinsi, baka sakaling matuldukan na ang alitan nilang magkapatid. Ngunit kahit anong gawin niya, hindi ito nagpapapigil sa nais nitong mangyari. Isang hapon, pagkatapos ng araw ng pagtatanim,
niyaya siya nito na bumaba ng baryo. Ayon sa kanyang ama, kikitain nila ang kaibigan nito para makahingi ng pangontra laban sa tiyuhin niya. Dagdag pa nito na isasarado na nito ang hangganan ng kanilang lupa upang hindi na ito basta-bastang makakapasok sa lugar nila. Nang marinig ito ni Lorenyo, nagdulot ito ng matinding pagkabahala sa parte niya. Alam niya kasi na ang ganoong kilos ay dadagdag lamang sa gulong kinakaharap nila. Ayaw na ayaw niya itong mangyari, lalo pat alam niya kung gaano kabangis ang tiyuhin niya. Ang problema, walang pinakikinggang tao ang tatay niya. Kaya sa halip na kontrahin ito, pinili na lamang niyang sumunod sa nais nito upang magkaroon siya ng ideya sa magiging kilos nila. Pagdating nilang dalawa sa baryo, kaagad silang sinalubong ng 3 matatandang lalaki. Ordinaryo yun kung titingnan, pero kapansin-pansin ang mga agimat na nakasabit sa kanilang mga leeg. Yung dalawa nakasuot ng trespiko, habang yung isa, makintab na palawit ang nasa kwintas niya. Paglapit nito sa kanila, kaagad nitong kinamaya ng kanyang ama. Wika pa ng isa sa mga ito. Minandro, mabuti naman at napabisita ka ng mas maaga. Kumusta na ang kapatid mo? May ideya na ba siya sa mga pagkikita nating ito? Nang marinig naman yon ng tatay niya, kagad nitong inilahad ang totoong nangyari sa pagitan nila. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dahan-dahan na rin silang umusad hanggang sa makarating na sila sa bahay ng mga ito. Pagpasok nila sa loob, dito na mas lalong sumeryoso ang mga bagay na kanilang pinag-uusapan. Sa punto rin yon, nalaman ni Lorenyo ang binabalak na pagpatay ng mga ito sa kanyang tiyuhin. Bilang pamangkin, hindi niya ito kaagad natanggap sa kadahilan ng para sa kanya, mahalaga ang kahit na sinong miyembro ng kanilang pamilya. Hindi ito dapat nasakta ng kahit na sino dahil kagaya nila, meron pa itong tsansa para magbago. Bagaman gustong-gusto niya na noong mga tuwiran, pinili niyang maging tahimik. Hanggat maaari, nakinig lang siya upang malaman niya ang bawat detalye. Pagkatapos naman ng nangyaring pag-uusap, dito pa lamang inilahad ng kanyang ama ang mga hakbang para matupad ang kanilang balak. Ako na muna ang makikipag-usap sa kapatid ko. Palalabasin ko na wala tayong balak sa kanya. Kukunin ko ang loob niya. At kapag nakampante na siya, dito na kayo kikilos. Sa gayong paraan, madali natin siyang mauhuli kasama ng kanyang asawa. Ang inaalala ko lang, ano magiging dahilan natin sa mga kadugo nila sa oras na sila'y mawala? Paniguradong magtatanong ang mga kamag-anak namin. Huwag mo na muna silang alalahanin, Minandro. Dahil pagkatapos sa mag-asawang yan, sila ang isusunod namin. Wala tayong palalagpasin sa hanay nila at hindi tayo titigil hanggat hindi sila nalilipol. Nang marinig ito ni Lorenyo, dito na siya naglakas loob na bumoses. Alam niya kasi na mali ang ganoong ideya, lalo pat wala namang kinalaman sa mga sigalot nila ang pamilya sa hanay ng asawa ng tiyuhin niya. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, bigla itong napatitig kasabay ng paghuwika nito ng, Kilala namin ang mga yan. Para yang mga bubuyog na kapag ginambala mo ang isa, babalikan ka ng kabuoang lahi nila. Hindi yan titigil hanggat hindi nababawi ang hustisya dulot ng pagkamatay ng kauri nila. Nauunawaan mo ba ang mga sinasabi ko, Lorenyo? Para rin to sa'yo, kaya huwag ka nang tumutol sa aming mga napag-uusapan. Sa bandang huli, kayo rin naman ang magbebenepisyo. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, inabutan ng matanda yung tatay niya ng isang punyal na may kakaibang disenyo. Nung makita niya ito, alam niya na hindi ito ginagamit sa mga pangkaraniwang gawain, bagkus ginagamit ito para pumatay ng mga nilalang na nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Matapos naman niya yung masilayan, ipinagkibit balikat lang niya ang lahat ng kanyang nakita.
Maya-maya pa, umuwi na lang silang dalawa. Sa kanilang paglalakad, inabisuhan siya ng tatay niya na walang pagsasabihang tao ukol sa mga narinig niya. At hanggat hindi pa natutupad ang plano, kinakailangan nilang ilihim ito kahit sa sarili nilang pamilya. Kailangan kasi na manatili itong lihim upang hindi ito matunugan ng mga kalaban nila. Nang marinig niya ang sinabi ng tatay niya, kaagad din naman siyang sumang-ayon. Literal na wala ng tanong-tanong para hindi na humaba ang kanilang mga napag-uusapan. At pagkatapos nun, balik normal ang kanilang mga buhay. Sa pagdaan ng mga araw, wala silang ibang ginawa kundi ang sumubaybay sa kanilang negosyo habang palihim na ginagawa ang kanilang mga plano. At sa tulong ng mga pinagkakatiwalaang tauhan ng ama ni Lorenyo, naging madali ang lahat. Pagkaraan ng 1 linggo, muling bumisita ang tiyuhin niya, alinsunod sa mensaheng ipinadala ng tatay niya. At kagaya ng inaasahan, siya na naman ang unang nakakita rito. Papalapit pa lang ang tiyuhin niya, matinding kaba na ang nararamdaman niya. Sobrang dami ng kanyang mga iniisip at halos hindi niya na gaanong magawa ang kanyang parte. Nang mapansin naman ito ng tiyuhin niya, napangiti lang naman ito habang pasimpleng nagwiwika sa kanya ng, Wala kang kasalanan, pamangkin. Alam kong ginagawa mo lang ang parte mo bilang anak ng kapatid ko. Huwag mo akong alalahanin. Ayos lang ako. Magiging maayos ang lahat. Pagkasambit nito ng mga katagang yun, tsaka na ito tuloy-tuloy na naglakad kasama ang asawa nito. Bagaman normal ang estado ng tiyuhin niya, yung kinakasama nito, napansin niyang halos hindi na mapakali. Yun bang parang itinuturing nitong bahay ng kaaway nila yung tahanan ng mismong kapatid ng tiyuhin niya. Nang makita yon ni Lorenyo, kaagad niyang naisip na baka natunugan na nito ang balak ng kanyang ama. Gayunpaman, wala siyang magawa kundi ang manatili sa kinaroroonan niya. Kalaunan, nang makapasok na ito sa loob ng bahay, tsaka pa lamang siya napabuntong hininga. Nanginginig man ang kanyang buong katawan, pilit niya itong pinipigilan upang hindi siya paghinalaan ng mga magsasakang nagtatrabaho malapit sa bahay nila. Ilang minuto pa ang lumipas. May narinig silang sigaw mula sa loob ng bahay. Kung hindi siya nagkakamali, sigaw ito ng isa sa mga tauhan ng tatay niya. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung pinasok para tingnan. At pagdating niya sa loob, nakita niya itong nakalupasay sa sahig. Pilit na hinahawakan ang kaliwa nitong balikat kung saan bumubulwak ang napakaraming dugo. Huli na nang malaman niya na pinutol pala ng asawa ng tiyuhin niya yung braso nito. Ang rason ng kanyang tiyahin, may bahid ng kataksilan ang katawan ng taong yon, kaya niya ito pinarusahan. Hindi rin ito nagdalawang isip na akusahan ng kanyang ama ukol sa masama nitong binabalak laban sa kanila. Dahil sa sinabi nito, bigla siyang nawala ng lakas ng loob para magsalita. Nakita niya kasing napatitig ang tiyahin niya sa kanya, na para bang sinasabi rin ito na kasama siya sa plano ng grupo. Kaya naman nang masipat niya ang ganoong titig, bahagya siyang nawala sa kanyang sarili. Ilang minuto ring nagtagal ang ganoong estado kung saan dito niya nakita ang pagpaparusa ng tiyuhin niya sa kanyang ama. Nagsimula ito sa simpleng sapak hanggang sa paulan na ito ng suntok sa katawan. At nung hindi na ito makayanan ng kanyang ama, napaluhod na lamang ito sa sahig habang dumudura ng dugo. Maya-maya pa, kinuha na rin ng tiyahin niya ang 2 pang tauhan nito na kasalukuyang nasa kusina kasama ang nanay niya. Pagdating ng 2 sa silid na yon, kaagad itong pinutulan ng binti gamit ang matatalas nitong kuko. Matapos ang pangyayari, tsaka pa lamang nagsimulang magsalita ang tiyuhin niya. Binalaan na kita, Minandro. Pero hindi ka marunong makinig. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo?
Pinag-iisipan mo ng masama ang mga kadugo mo. Samantalang kami, iniisip namin na kaisa ka namin. At ni minsan hindi kita tinraidor, kapatid. Mas mahalaga ang dugo mo, higit sa anumang paniniwala, Minandro. Bakit mo nagawa sa akin to? Bakit? Nang marinig ito ng tatay niya, kahit nang hihina ay pinilit pa rin itong sumagot sa kanyang kapatid. Dahil isa kang salot sa ating pamilya. Isa kang sumpa na dapat mawala. Dahil sa'yo, kaya may mga limitasyon ang aming pangarap. Ni minsan, Fernando, hindi kita itinuring na kapatid ko. Pag-uwi ka ng tatay niya, mas lalo lang nitong ginalit ang tiyuhin niya. Kaya walang ano-ano, pinugutan nito ng ulo ang mga tauhan nila. Harap-harapan nitong nilamon ng tiyuhin niya hanggang sa paunti-unti kumalma ito at kalaunay nawala ang galit. Dahil sa sumpang ito, kaya kayo buhay ngayon. Dahil sa sumpang ito, kaya mapayapa at nalulunod sa yaman ng pamilya mo. Dahil sa sumpang ito, kaya walang lumalapit na kahit na anong sakit sa inyo. Hindi ako tumanggap ng sumpa para kamuhian. Tinanggap ko ito dahil alam ko na ito magbibigay proteksyon sa ating pamilya. Nagkakamali ka ng nalalaman, Minandro. Nagkakamali ka. Habang inilalahad ito ng tiyuhin niya, nakita ni Lorenyo ang biglang pag-agos ng luha sa mga mata nito. Sa puntong yon, batid niya na nagsasabi ito ng totoo. Kaya paunti-unti, tila bang nanumbalik ang pagtitiwala niya at pagmamahal sa kanyang tiyuhin at sa asawa nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, hindi nila namalayan ang pagpuslit ng mga kasamahan ng tiyuhin niya. 2 oras bago sumapit ang 6:00, nagulat na lamang sila nang bigla itong pumasok sa loob ng bahay, bitbit ang 3 matatandang albularyo na nagsisilbing sulsol sa kanyang ama. Hindi na halos mamukhaan ng 3 matanda, gawa ng bago ito nalagay sa ganoong estado, ginulpi na muna ito ng mga nilalang na dumakip dito. At para makasiguro na hindi na yon makakapalag pa, lahat ng proteksyon at agimat nila, tuluyan na nitong ikinalas ng mga kasama ng tiyuhin niya. Matapos nun, tsaka nito nakuha ang atensyon ng mag-asawa. Walang sabi-sabi, kagad nilang hinarap ang 3 upang matanong kung bakit nila ito nagawa. Binalaan din ng tiyuhin niya ang 3 na magsabi ng totoo kung ayaw nilang magwakas ng mas maaga ang kani-kanilang mga buhay. Nang marinig ito ng 3 albularyo, dito na ito nagkagulo. Nagturoan yun kung sino sa kanila ang makikipag-usap, gawa ng natatakot din ng mga ito na basta-bastang sumagot sa mga aswang na kanilang kaharap. Nang mapansin naman yun ng tiyuhin niya, kagad nitong dinarag ang isang matandang lalaki na kanina pa nitong tinititigan. Ikaw ang napili kong magsalita para sa kanila. Nakikita ko sa mukha mo na hindi ka gaanong marunong magsinungaling. Huwag mo kong pipiguin, tanda. Dahil kapag nakaamoy ako ng kakaiba sa'yo, pupugutan kaagad kita ng ulo. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, bigla nitong inipit sa dingding ang matandang hawak-hawak nito. At sa sobrang lakas ng pagkakaipit, halos mabali na ang tadyang nito. Mabuti na lang hindi yun tinuluyan ng tiyuhin niya. Matapos naman niya itong sindakin, tsaka na ito rito humarap habang hinihintay na maging maayos ang kalagayan ng matanda. Maya-maya pa, nang nakakahinga na ito ng maluwag, dito na ito nagsimulang magtanong. Bakit niyo ako binabalak patayin? Ano ang atraso ko sa inyo? At bakit yung kapatid ko ang inimpluwensyahan ninyo? May mga nag-utos ba sa inyo? At kung meron, sino-sino sila?
Nang marinig ng matanda ang sinabi nito, bigla itong napatingin sa kanyang mga kasama. Kaya naman nang mapansin ito ni Fernando, puwersahan niyang ibinalik ang mukha nito sa lugar kung saan siya nakatayo. Hindi mo kailangan ng kasama para sumagot. Sagutin mo ang mga tanong ko. Huwag ka nang mag-isip ng kahit na ano. Habang sinasambit niya ito, kitang-kita nila Lorenyo ang panlilisik ng mga mata nito. Yun bang kaya nitong lumulo ng tao sa oras na hindi ito mapagbigyan? Kaya naman sa takot at pagkasindak ng matanda, hindi ito nagdalawang isip na magsalita. Tama ka! Inutusan lang kami para wasakin ka. Naniniwala sila na madaling mapapasok ang lugar na ito sa oras na mawala ka. Ikaw lang ang kaisa-isaang hadlang, kaya gusto ka nilang mawala sa lalong madaling panahon. Sino ang mga yan? Sabihin mo, sino? Ang mga dating kaaway ng magulang mo. Mga katulad din namin silang antingero. Noong panahon ng digmaan, sinubukan nilang pumasok dito, pero napigilan sila ng mga magulang ninyo. Magmula noon, hindi na sila nakabalik. Kaya nila gustong makuha ang lugar na ito dahil sa ilalim ng lupa, nagkalat ang mga rekliyas ng sinaunang karunungan. Ang mga agimat na nakalimutan at ang mga labi ng mga sinaunang antingerong nagmamay-ari sa lupaing ito. Yun ang pakay nila. Wala nang iba. Pagkarinig ng tsuhi niya sa sinabi nito, bigla itong natigilan. Hindi man ito nakapagsalita, pero nakita mismo ni Lorenyo na parang totoo ang mga sinabi ng matanda sa kanila. Pagkaraan pa ng ilang minuto, napilitan itong sumagot dito ng, Nasaan sila ngayon? Malapit lang ba sila rito? Gaano sila karami? Ano-ano ang mga abilidad na kanilang taglay? Nang marinig naman ito ng matanda, bigla naman itong napangisi habang sumasagot sa kanya ng, Hanggang dyan lang ang makakaya kong sabihin sa inyo. Dahil kahit paslangin mo kami, hinding-hindi mo makukuha ang detalye tungkol sa kanila. Pasalamat ka, Fernando. Dahil kahit papaano, itinuturing ka nila bilang pinakamalakas na gabunang harang sa lugar na ito. Pero syempre, malapit na yang magwakas. Base sa mga naging sagot nito, mukhang handa ng tanggapin ng matanda ang kamatayang nakalaan para sa kanya. Kaya nang marinig ito ng tsuhi ni Lorenyo, hindi ito nagdalawang isip. Walang sabi-sabi, agad itong humingi ng tipak ng kahoy sa kanyang asawa, sabay hataw nito sa mukha ng matanda. Napakalakas ng binitawan nitong puwersa, kaya ora mismo bumagsak ang matanda sa sahig. Hindi na rin yun nakatayo pa dahil halos mabasag ang kalahati ng bungo nito. Kalaunan, nagsimula na itong mangisay habang nagsusuka ng dugo. Di na rin yun makausap ng kanyang mga kasama kahit anong gawin itong pagsigaw sa matanda. Maya-maya pa hindi na nakakilos ang biktima. Umunat na lang din ang katawan nito, animoy nagdidiliryo. Pagsilay naman ni Lorenyo sa pangyayari, napayuko lang naman siya habang pahagulgol na umiiyak. Yung mga nakita niya kasi, sadyang hindi na kayang tanggapin ang kanyang sarili. Karumal-dumal ang pangyayaring yon pinuno na halos habang buhay na niyang dadalihin. Matapos nun, ipinag-utos ng tsuhi niyang si Fernando na ilapit ang dalawa pang kasama nito. Kagaya ng inaasahan, muli niya itong tinanong pero hindi na nagsalita ang dalawang matanda. Kaya naman ang naging resulta, pinagpupukol niya ito ng kahoy hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. At pagkatapos nun, kaagad nitong pinatawag ang kanyang ina. Hindi na rin to ginalaw ang kanyang ama. Indikasyon na wala itong lakas ng loob na manakit ng kanilang kapamilya. Pagkaraan ng ilang minuto, dumating ang nanay niya. Di pa man nakakapasok, umiiyak na ito
dahil alam nito kung ano ang nangyayari sa loob ng silid kung saan sila naroon. Pagsilay naman ni Lorenyo dito, hindi na niya napigilan ang kanyang sarili na lumapit. Nang mayakap na niya ang nanay niya, mas lalo pa siyang umiyak na para bang mamamatay na sila. Kaya naman nang mapansin ito ng tiyuhin niya, dali-dali siya nitong nilapitan para pakalmahin. Huwag kang matakot, Lorenyo. Hindi niyo ako kalaban. Pamilya tayo. Kaya hanggat nabubuhay ako, walang mangyayaring masama sa inyo. Nagkamali lang kayo ng inaakala, kaya ka natatakot ng ganyan. Pero huwag kang mag-alala. Kapag naisaayos na natin ang lahat, ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat ng bagay na nais niyong malaman. Ayos ba yun? Kaya kumalma ka na, pamangkin. Wala kang dapat na ikatakot sa amin. Nang marinig niya ang sinabi nito, kahit papaano nagkaroon siya ng kasiguraduhan. At bagaman nalilito pa sa kanyang mga narinig at nakita, pinili niyang paniwalaan ang mga sinabi ng tiyuhin niya. Matapos nun, tsaka na unti-unting tumahimik ang paligid. Pagkalma ng silid, kusa nang binitawan ng tiyuhin niya ang kanyang amang hindi na halos makausap. Nakatitig lang yun sa sahig habang pinagmamasdan ang labi ng kanyang mga kaibigan. Kahit anong gawin ding pagkausap ng tiyuhin niya, di na rin ito nakikinig. Wala silang ideya kung anong gusto nitong mangyari, ngunit sa estado nito, parang wala naman yung pinabalak na masama sa kanila. Nang mapansin niyo ng tiyuhin niya, kagad nitong inutusan ng dalawa nilang kasama na buhatin ang tatay niya. Pansamantala, sa tahanan muna sila nito mananatili upang walang makakatunog sa mga nangyari. Dagdag pa ng tiyuhin niya na makakatulong ang ganoong akto upang hindi magduda ang kahit na sino. Nang marinig naman ito ni Lorenyo, kagad niyang naitanong ang tungkol sa mga kapatid ng tatay niya. Kapag kasi nawala sila sa lugar, posibleng hanapin sila ng mga ito. Huwag kang mag-alala, pamangkin. Ang mga tiyuhin at tiyahin mo ay marunong sumunod sa akin. Alam mo, itong kuya ko lang naman talagang matigas ang ulo eh. Dahil sa sinabi nito, doon nalaman ni Lorenyo na hindi nila kalaban ang tiyuhin niyang yon. Kaya imbis na tumutol sa nais nitong mangyari, nagdesisyon silang paunlakan ng paanyaya nitong sa bahay na muna sila nito manirahan. Dagdag pa nito sa kanila na habang nanunuluyan sila roon, ito na ang bahalang magpaliwanag sa mga trabahador nila. Ang importante lang naman, mapanatili ang kanilang kaligtasan at pasahod ng mga taong nagtatrabaho sa kanila. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka na sila umalis. Hindi na sila nagtagal pa dahil sa bantang iniwan ng 3 albularyo. Dumaan ang mga araw. Dito nila napagtanto na hindi naman gaano kasama ang bahay ng tiyuhin nila, kagaya ng sinasabi ng kanilang ama noon. Taliwas sa mga pangkaraniwang tahanan ng mga aswang, wala itong amoy at hindi ito nanggigitata sa dumi. Maliwalas din ang buong paligid at higit sa lahat, di hamak na mas malinis ito sa kanilang tahanan. Ayon sa tiyuhin niya, kaya nila pinapanatili ang ganoong kalinisan dahil ang bahay na yon ang sinilangan ng kanilang mga magulang. Hanggat maaari, gusto nila itong maipreserba upang matirahan ng mga susunod pang henerasyon. Pagtatapat pa nito sa kanila na ang tahanang yon ang minsang sentro ng kanilang lupain. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti itong nabago at nakalimutan, dulot na rin ng paghalo sa kanilang pamilya ng ibang mga paniniwala. At sa madaling sabi, isa ang pamilya nila sa mga naging biktima nito. Nang marinig ito nila Lorenyo, nagkaroon sila ng pagmamalabis na malaman ang totoo. Lumipas ang linggo, nagdesisyon ang tiyuhin niya na ipakita ang libro ng kasaysayan ng angka nila. Noon pa man kasi, nakahiligan na ng kanilang mga ninuno na magtala ng mga kaganapan na kanilang napagdadaanan. At kaya nila ito ginagawa
para kapulutan ito ng aral ng mga papausbong nilang kadugo. Si Tio Fernando niya ang pinagkatiwalaang magtago nito dahil ito rin naman ang nagmana sa kapangyarihan ng kanilang inang. Ayon pa kay Lorenyo, nang makita niya ang lumang libro, dito niya naunawaan ang nakalimutang kasaysayan ng kanilang pamilya. Paunti-unti, tila bang nagkaroon na rin siya ng pagmamalabis na sumunod sa daang tinatahak ng tiyuhin niya. Isang hapon, habang nag-uusap silang dalawa, aksidente nilang natalakay ang patungkol sa matagal ng kaaway ng kanilang pamilya. Hindi kasi yun mawala-wala sa isip niya, sa kadahilanang nababahala siya na baka bumalik ang mga ito sa lugar nila. Nang marinig naman yon ng tiyuhin niya, bigla siya nitong inabisuhan na pumasok na sa loob ng bahay. Diretso silang tumungo sa personal nitong silid hanggang sa nakita niya itong muling bulat-latin ang librong naglalaman ng kanilang kasaysayan. Totoong mga sinabi nung antingerong pinatay ko. Tama sila. May mga nakatagong relikyas sa ilalim ng ating lupa. Ito ang mga bakas ng mga antingerong minsang pinalayas dito ng ating mga ninuno. Matagal na panahon na silang naninirahan sa lugar na ito dahil sa paniniwalang banal ang lupa na kinatitirikan ng kanilang mga tahanan. Kaya naman ang dumating dito ang ating mga ninuno, sumiklab ang digmaang nagtagal ng 70 taon. Araw-araw marami noon ang namamatay, na kukonting bilang ng tao lamang ang nakakaalam. Katagalan, nang makita ng ating mga ninuno ang kahinaan ng mga antingero, nagapi nila ito. Ang sabi ng lola mo, kaya ito naging posible dahil naging marupok ang paniniwala at pananampalataya ng kanilang mga kalaban. Nag-ugat ang lahat ng iyon sa kanilang mga bisyo, karumal-dumal na mga gawain at pagdududa sa kanilang mga karga. Sa madaling salita, hindi sila mga antingerong dapat naming katakutan. Kaya na nakahanap sila ng pagkakataon, kagad nila itong nilipol. Walang itinira, maliban sa mga pamilyang naunang tumakas bago nangyari ang sakuna. At magmula noon, nalagay na sa katahimikan ang lugar na ito. Hindi na rin tayo umaasa na may ganitong mangyayari, pero sa bawat henerasyong dumaraan, nananatili ang presensya ng tagapagbantay upang mapanatili ang ating kapayapaan. At ako yon, pamangkin, ang gabunang itinalaga para magbantay sa lupaing ito. Dagdag pa ng tiyuhin niya na hindi siya umiral para maging kalaban ng sarili niyang pamilya. Tinanggap niya ang ganoong estado para magbigay proteksyon at kaligtasan sa bawat isa. Ang kaso lang, minali ito ng kanyang ama dahil sa baluktot nitong paniniwala. Masyado itong naging pantas na relihiyon, kaya nakalimutan ito ang kanyang pinagmulan. Matagal na rin itong nagtitimpi sa kanyang ama, pero hindi nito inaasahan na may mangyayaring ganoong bagay. Pagtatapat pa ng tiyuhin niya na, dahil sa mga nangyari, matututo na ito sa ibinigay niyang leksyon. Marahil ay ito na rin ang magiging daan para sa pagbukas ng bagong yugto ng kanilang samahan at ugnayan bilang purong magkapatid. Nang marinig naman ni Lorenyo ang sinabi ng tiyuhin niya, napatango lang naman siya habang nakangiti. Alam niya na nagsasabi ito ng totoo dahil habang nagsasalita ito, nakatitig ito sa kanya. Diyon kumukurap. Animoy lahat ng sinasabi niya ay nagmula talaga sa sarili nilang kasaysayan at karanasan. Kaya naman nang marinig niya ang lahat ng iyon, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para matulungan ito. Sa paglipas pa ng mga araw, nagdesisyon na ang kanilang padre de pamilya na umuwi. Bago sila umalis sa tahanan ng tiyuhin niya, abot langit naman ang naging pasasalamat nito dahil sa ginawa nitong pagtulong sa kanilang pamilya. Nangako na rin yon na hindi na nito uulitin ang mga ginawa niya dahil namulat na siya. Akala noon ni Lorenyo, dito na magtatapos ang lahat. Pero buwan lang ang dumaan, may nakitang mga dayo ang kanyang ama na labis nitong ikinaalarma. Mag-iilang araw din nila itong minanmanan
hanggang sa nakumpirma na nito kung sino-sino ang mga taong kanilang pinagmamasdan. Gabi na nang makuha nito ang detalyeng hinahanap niya, kaya naman kahit madilim na ang daan, nagdesisyon itong tumungo sa bahay ng tiyuhin niya kasama siya. Silang dalawa lang noon ang umalis dahil ayon dito, mas mapapadali kung wala na silang iba pang kasama. Nang marinig naman ito ni Lorenyo, kaagad siyang naghanda. Bitbit ang gasera, dali-dali nilang tinahak ang daan hanggang sa makalayo na sila sa kanilang tahanan. Pagdating nila sa gilid ng palayan, dito na sila nag-usap patungkol sa mga nalaman ng tatay niya laban sa mga taong pinamamanmanan niya sa mga tauhan nila. Ayon dito, nakita ng mga tauhan nila ang mga karga nitong agimat. Sa 7 tao ring dumating, lahat yon ay purong antingero. Mas lalo ring lumakas ang kanilang hinala nung marinig ito ng mga tauhan nila na naghahanap sa 3 matandang antingero. Wala silang ideya kung anong kaugnayan ng mga ito, pero malakas ang kutob ng tatay niya na ang mga taong yon ang sinasabing banta ng tiyuhin niya. Pagtatapat pa nito na, mas mainam na maging alerto sila bago pa man mahuli ang lahat. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na rin siya sumagot pa. Basta ang ginawa nila, binilisan na lamang nila ang kanilang paglalakad hanggang sa makarating na sila sa bahay ng tiyuhin niya. Pagpasok nilang dalawa sa loob ng bakuran, dito nila nakita ang alaga nitong mga aso na halos kasing laki ng kalabaw. Napakaitim din ang balahibo nito, tapos yung mga mata nito parang mata ng isang mabangis na hayop. Pagsilay naman ito sa kanila, kaagad yung bumalik sa kulungan indikasyon na kilala nito ang mga taong dumating. At nang makalapit na silang dalawa sa pinto, dito na sila narinig ng tiyuhin niya. Sandali lang, Minandro. Meron pa akong ginagawa. Nang marinig nila ito, matyaga silang naghintay sa labas hanggang sa bumukas ang pinto. Pagbungad nito sa kanila, dali-dali namang inilahad ng tatay niya ang mga natuklasan nila sa baryo. At kagaya ng inaasahan, hindi ito tinutulan ng tiyuhin niya. Maging ito man kasi, naramdaman ng puwersa ng pangkat na dumating. Alam nila na hindi yon pangkaraniwan, kaya dahan-dahan na rin silang naghanda. Nabanggit din ng tiyuhin niya na humingi na sila ng tulong mula sa pamilya ng kanyang asawa. Anumang oras darating ang mga ito, alinsunod sa kanilang pakiusap. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bahagya silang napatahimik matapos nilang marinig ang malalakas na pagkumpas ng mga pakpak sa labas ng bahay. Sandali lang, Minandro. Mukhang narito na ang mga hinihintay namin. Tamang-tama para makapag-usap na tayo tungkol sa ating plano. Matapos nitong magsalita, dali-dali itong lumabas. Ilang minuto lang yung nagtagal sa bakuran bago ito bumalik kasama ang 6 na kalalakihang purong kadugo ng kinakasama niya. Nang masipat naman ito ni Lorenyo, hindi niya maiwasang magulat. Yung mga tao kasing pumasok, halos balat na lang ang nagtatago sa kanilang mga buto. Literal na patpatin ang mga ito. Animoy walang kakayahan na makipaglaban kahit sa isang binatilyo. Subalit paglapit nito sa kanya, nagulat na lang siya nang baliin ito ang bangko na nasa harapan niya. Pagpang-abot ng kanilang tingin, nagwika ang lalaking yun ang, "Huwag kang papadaya sa mga nakikita mo, bata. Hindi ako kagaya ng iniisip mo." Pagkasambit nito ng mga kataga, kagad itong umupo para makinig sa mga sasabihin ng asawa ng kadugo nila. Sa loob ng halos kalahating oras na pag-uusap, naipahayag ng malinaw ng tiyuhin niya ang lahat ng plano na kinakailangan nilang gawin. Ayon dito, sopistikado ang abilidad ng kanilang mga kalaban, kaya kailangan nilang magdoble ingat. Wala rin silang ideya patungkol sa pagkakakilanlan ng mga ito, kaya hanggat may pagkakataon, pagmasdan nila ito ng maigi. Naniniwala rin ng tiyuhin niya na sa bilis ng pagdating ng grupo,
posibleng meron na lamang silang 1 linggong paghahanda. Naniniwala ito na sa ganoong kahabang panahon, malalaman ng mga kaaway nila kung sino ang pumatay at kumuha sa mga kasamahan nitong nawawala. Nang marinig yon ng kanilang mga kasamahan, hindi na yon nagtanong pa. Basta ang ginawa nito, tanggapin ang utos ng walang kahit na anong pagtututol. Matapos ang pag-uusap, kagad naman yung umalis. Ayon kay Lorenyo, nang maisarado na ng mga ito ang pinto, kagad silang nakarinig ng mga kumpas ng pakpak na para bang papalipad. Hindi na nila ito gaanong pinagtuunan ng pansin, lalo pat alam na nilang nagmumula ito sa mga nilalang. Ilang minuto ang lumipas, dito na rin sila nagpaalam. Para naman makasigurong makakauwi silang mag-ama, sinamahan na sila ng tiyuhin niya. Sa kanilang paglalakad, marami itong inilahad para lamang masiguro ang kanilang kaligtasan. Menandro, baka sa mga susunod na araw hindi na muna tayo magkita. Marami akong gagawin, kaya habang wala ako, maghanda na rin kayo. Kunin mo ito. Narito ang talaan ng lahat na kukontra sa karunungan at abilidad ng ating kalaban. Ihanda nyo ito at itago nyo sa mga lugar na hindi basta-bastang matatagpuan. Kapag dumating sila nang wala sa oras, huwag nyo silang kakausapin. Manatili kayo sa loob. Sigurado naman ako na aalis din ng mga yan kapag walang humarap sa kanila. Sige, Fernando. Yan ang gagawin ko. Pero matanong lang, kailan ka babalik? Baka naman matagalan ka. Hindi ako matatagalan. Meron lang akong kukunin sa baryo ng asawa ko. Kailangan natin yon kung gusto nating manalo. Matapos ang pag-uusap ng dalawa, narating nila ng hindi napapansin ang kanilang tahanan. Pagpasok nila sa loob nito, kagad namang nagpaalam ang tiyuhin niya. Silang mag-ama naman, pumasok na rin sa loob ng bahay para magpahinga. Kinabukasan, habang nagtatrabaho ang mga katulong nila, nakita nila ang pagpasok sa kanilang lupa ng mga taong bago sa kanilang paningin. Inaasahan na yon nila Lorenyo, kaya nang makita nila ito, kagad nilang inabisuhan ang kanilang ama ukol dito. Nang marinig naman ito ng tatay niya, dali-dali sila nitong pinatago. At ang pinaharap lang nito sa kanilang mga bisita ay yung mga taong napagkakatiwalaan nila. Yon ang nakipag-usap sa mga ito hanggang sa napilitan na rin yung umalis. Pagpasok naman sa loob ng bahay ng inutusan ng tatay niya, tsaka nito inilahad sa kanila ang napag-usapan nila nung mga dumating. Manoy Menandro, babalik ko sila mamayang hapon dahil gusto nilang makausap kayo ng personal. Kung hindi ka magpapakita, mapipilitan silang pumasok sa loob ng bahay. Binalaan nila ako na sino man ang humarang sa kanila ituturing nilang kaaway. Mukha ho yatang malalim ang galit nila sa inyo . Huwag mo silang pakinggan, Sebastian. Ang mahalaga nalaman natin ang pakay nila. At kung sa tingin nila magagawa nilang nais nila, nagkakamali sila. Hindi tayo ang tipo ng mga taong madaling masindak ng mga salita. Kaya kung gusto nila akong makausap, pumasok sila ng sapilitan dito. Tingnan natin kung magagawa nila yan. Nang marinig naman ito ng kanilang katiwala, di na rin ito umimik. Matapos nun, tsaka ito nagtanong ukol sa mga bagay na pwede pa nitong maitulong. Kaya nang marinig nila ito, kagad nilang inilahad ang nais nilang mangyari. Wala silang ibang hiniling noon, kundi ang magbantay sa kanilang pamamahay. Nang marinig ito ng katiwala, tsaka ito nagtawag ng tao na tutulong sa kanya. Kaagad din yung umalis para sundin ang ipinag-uutos nila. Ilang oras pa ang lumipas, tumungtong na nga ang hapon. Sa puntong yon, nakaantabay na ang kanilang mga tauhan. Tahimik na rin ang bahay dahil sa utos ng kanyang ama. Silang magkakapatid naman, nasa loob ng isang pribadong silid kung saan mula roon, kita nila ang kabuuang bakuran.
Matsiga sila roong naghintay at nagmasid, pero wala namang dumating. Akala nila hindi na magpapakita ang kanilang mga bisita, pero pagtungtong ng 4:00, nakita nila ang 4 na matatandang paparating. Puro ito lalaki, at sa estado nito, parang mga batikan itong antingero. Yung isa sa mga yon, may hawak-hawak na talibong, tapos yung 3 naman, kung hindi patpat ang dala, mga sundang na halos ilang dangkal ang haba. Kapansin-pansin din ng mga karga nito na parabang handa na itong makipagdigma anumang oras. Nang masipat naman yon nila Lorenyo, kagad nilang ipinatawag ang kanilang mga magulang. Pagkarinig nito ng kanilang sumbong, dali-dali naman itong pumasok para magmasid. At nang makita na nito ang mga paparating, mismong ang tatay niya ang nagkumpirma na posibleng ang kasamahan ito ng mga antingerong pinatay ng kapatid niya. Dagdag pa nito na maaaring naghahanap ito ng hustisya, kaya magdoble ingat sila. Maya-maya pa, nang makapasok na ito sa loob ng bakuran, kagad itong kinumpronta ng kanilang mga tauhan. Bahagya namang nakipag-usap ang 4 hanggang sa bigla na lamang bumagsak sa lupa ang mga tauhan nila na parabang biglang nawala ng malay. Dahil sa pangyayari, kagad na nagsigawan ang mga taong nakakita. Mabilis din itong nagsipulasan papalayo hanggang sa wala nang matira sa loob ng bahay nila. Dahil sa pangyayari, dito na unti-unting nakaramdam ng kaba si Lorenyo. Napagtanto niya kasi na hindi marunong magpakita ng awa ang mga antingerong dumating. Malakas din ang kutob niya na di ito magdadalawang isip na pumatay ng tao, kagaya ng 3 antingerong inunahan ng kanyang tiyuhin. Dahil sa naisip niyang ganon, kung kaya't kaagad niyang inutusan ang mga kapatid niya na magtago sa mga aparador. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, kagad naman itong sumunod hanggang sa sila na lamang ng magulang niya ang naiwan sa loob ng silid. Hindi nagtagal, dito na nila narinig ang mahinahong pagkatok ng mga ito habang tinatawag ang pangalan ng kanyang ama. Minandro! Lumabas ka dyan! Alam namin na nasa loob ka. Huwag mo na kaming pahirapan pa, Minandro. Makipagtulungan ka na lang para wala nang ibang madamay. Nakakaaway ang pamilya mo kapag napuno kami sa'yo. Ipinapaalala ko lang din, hindi kami kasing bait ng mga taong una mong hininga ng tulong. Kaya kung ako sa'yo, makisama ka kung ayaw mong mahirapan. Hindi ito pagbabanta, Minandro. Nagsasabi lang ako ng totoo. Alam mo sa sarili mo kung ano ang mga kasalanan mo. Nang marinig ito ng ama ni Lorenyo, hindi na ito nakatiis. Bit-bit ang mahabang armas. Kagad itong lumabas at nakipagmatigasan sa mga antingero. Di pa yun nakontento. Nagpaputok ito ng 1 beses para sindakin ito. Kaso lang hindi man lang natinag ang grupo. Kaya nung nandilim ang paningin ng tatay niya, bigla nitong pinaputukan ng isa sa mga kasama nito. Pagtama ng bala sa katawan, kagad itong tumagos na siya namang nagdulot ng matinding pinsala sa matanda. Dahil sa pangyayari, di na nagdalawang isip na lumabas ng bahay nila ang grupo. Akala nila uuwi na ito, pero nanatili yun doon para gamutin ang kanilang kasama. Halos magbabandang 6:00 na ng hapon pero hindi pa rin ito umuuwi. Paglubog ng araw, laking gulat na lamang ng tatay niya nang biglang tumayo ang matandang binaril nito. Wala na itong sugat sa katawan at sa estado ng titig nito, parang hindi maibsa ng galit nito dulot sa mga nangyari. Malayo man, kagad nitong pinagbantaan ng tatay niya na papatayin sa oras na makapasok ito sa loob ng tahanan nila. Ngunit imbis na matakot, buong tapang na sumagot ang kanyang amanang, Pumasok kayo para magkasubukan tayo rito. Inakala kasi nito na sapat na ang pangontrang ibinigay ng kapatid niya. Ngunit ang hindi nito alam, may mga dala ring pangontra para rito ang mga antingero. Nang marinig nito ang sinabi ng tatay niya, kagad itong nagsipasok. At pagdating nito sa kabilang parte ng pinto,
Nagsimula itong magdasal habang ginigilit ang mga pulso nila. Pagtulo naman ng dugo nito sa lupa, biglang nagwika ang matandang binaril nito ng, Ang pangontra sa mga ganitong mahika ay simpleng pag-alay ng aming mga dugo. Sige nga, asintahin mo pa nga ako. Tingnan natin kung gagana pa yung armas mo. Nang marinig ito ng tatay ni Lorenyo, kagad naman itong binalahan ang kanyang armas. Dali-dali nitong inasinta ang matanda pero ang nakapagtataka hindi na yun gumana. Ilang beses niya pa itong sinubukan pero sa bandang huli wala rin yung nagawa. Kaya naman nang mapagtanto ito ng apat, kaagad na siya nitong sinugod. At sa isang kisap mata, sila'y nagpang-abot. May dala pa noong sundang ang tatay niya, kaya sinubukan pa nitong makipaglaban. Pero bandang huli, kinuyog din ito ng mga antingero hanggang sa mabugbog na ito ng tuluyan. Pagkatapos nun, dinarag ito papalapit sa kanilang tahanan. Sa pilitan na rin itong binuksan ng pinto hanggang sa mapaalis na nito ang lahat ng kanilang mga kasambahay. Pagpasok ng grupo, kagad sila nitong dinakip at tinalian. Si Lorenyo noon, hindi na umimik para naman kahit papaano hindi siya madamay. Habang nasa loob sila ng bahay, panay ang pagtatanong ng apat sa nanay niya. Sinusubukan nito na alamin ang kinaroroonan ng kapatid ng kanyang ama at yung kadugo nitong sinasabing protektor ng kanilang pamilya. Dagdag pa ng mga ito na, kapag nakipagtulungan sila, palalayain sila nito ng maayos at mapayapa. Babahagian din sila nito ng konting ari-arian nila nang sa gayoy makapagsimula silang muli sa ibang lugar. Ngunit nang marinig yon ng nanay niya, hindi ito kaagad naniwala. Alam kasi nito na ang tingin ng mga antingero sa kanila ay walang iba kundi mga kaaway. Kaya naman hanggat kaya niya, iniwasan niyang magsabi ng totoo. Literal na pinaikot-ikot ito ng nanay niya hanggang sa magalit na rin dito ang mga antingero. Subalit dahil sa ginawa nilang yon, kung kaya't hindi nila napansin ang bilis ng pagtakbo ng oras. Maya-maya pa, biglang nahinto ang pananakit ng apat dahil sa mga narinig nilang kumpas ng malalaking pakpak sa labas. Ora mismo kagad itong kumalat para silipin ang mga nilalang na paparating. Nagsimula na rin itong magdasal at umihip ng tigalpos sa hangin. Pero hindi yun kaagad na gumana dahil sa mga pangontrang ikinalat ng tiyuhin niya. Literal na nahulog sa patibong ang mga antingero kaya hindi na ito nakaporma. Nang matunugan naman ito ng mga dumayo, kagad itong lumabas para harapin ang mga nilalang. Pagsilay naman dito ni Lorenyo, dali-dali niya itong sinundan. At nang makadungaw na siya sa bintana, nakita niya itong pinagtutulungan ng mga nilalang. Hindi lang 7 dumating noon pinuno, kundi 20 aswang na nasa ilalim ng pamamahala ng asawa ng tiyuhin niya. Lahat yon purong mga gabunan, kaya bawat isa sa mga ito nagdulot ng matinding problema sa mga antingerong nakalaban nila. At sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, naiwan ng mga antingero sa pagdepensa at pagligtas sa kanilang mga kasama. May mga taglay itong mutya, pero hindi rin ito nakayanan ang lakas at paulit-ulit na pag-atake ng mga gabunan. Maya-maya pa, nang manghina na ang grupo, dito na nakatsyempo ang tiyuhin niya. Pagsugod nito, kaagad nitong kinaladkad ang isa sa mga antingero. Mabilis niya itong dinarag papaitaas bago ito tuluyang binitawan hanggang sa bumagsak na ito sa lupa. Bago yun tuluyang bumulagta, tumama muna ang katawan nito sa mesa at sa mga nakatumpok na bangko at mga sako. Kalaunan, bumuluwak ang dugo nito sa bibig hanggang sa mawala na ito ng malay. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't kaagad na kumulang ang depensa ng kanilang mga kalaban. Ito na rin ang ginamit ng tiyuhin niya para mabilis na paslangin ang mga ito. Nagtagal ng halos kalahating oras ang pagpatay nila sa mga antingero
bago nila ito tuluyang nasugpo. At nang malipol na nila ito, nakita nila ang naiwang pinsala nito sa kanilang grupo. 7 sa kanilang mga kasamahan ang namatay dahil lamang sa pakikipaglaban sa mga antingerong dayo. Gayunpaman, hindi sila gaanong naapektuhan sa naging resulta dahil naging matagumpay naman ang mga plano nila. Pagpasok nila sa loob, kagad na pinuntahan ng tiyuhin niya ang tatay niyang hindi na halos makakilos. Bali-bali ang mga buto nito at labis na yung nahihirapan sa paghinga. Kulang na rin ito sa dugo dahil sa pagpapahirap ng mga kalaban nila. Kaya naman nang makita ito ng tiyuhin niya, nagmamadali niya itong inakay hanggang sa makalayo na sila. Pagsapit ng sumunod na araw, nadatnan ni Lorenyo ang 2 na nasa bahay ng tiyuhin niya. Balot na balot ng benda ang kanyang ama at sa estado nito parang matatagalan pa yon bago tuluyang gumaling. Nang makausap niya ang tiyuhin niya, dito niya nalaman na nasa maayos na itong kalagayan. Dagdag pa nito na ginawa nila ang lahat para lamang madugtungan ang buhay ng kapatid niya. Lorenyo, ikaw na muna ang mamahala sa bahay ninyo. Wala ka pa rin papapasukin na kahit na sino. Tandaan mo, hindi pa tapos ang laban natin. May mga kasama pa itong naiwan sa baryo, kaya mamayang hapon pupuntahan namin sila. Hindi na kami papayag na dumayo ito sa bahay ninyo dahil baka kung ano ang mangyari sa inyo. Maraming salamat po, tiyo. Mag-iingat ho kayo. Nang marinig nito ang kanyang sagot, kaagad naman siya nitong iniwan sa tabi ng tatay niya. Maya-maya pa, dumating na rin ang pangkat na isinama nito patungong baryo. Pag-uwi niya sa kanilang bahay, kaagad namang umusad ang grupo. Bagaman may liwanag pa ang araw, hindi ito nasindak sa kanilang mga kalaban. Ayon kay Lorenyo, gusto niya noong samahan ang tiyuhin niya, kaso hindi siya nito pinayagan. At kaya naman niya ito gustong gawin dahil nais niyang makita ang mga susunod na pangyayari. Kinagabihan noong mismong araw, nanatili siya sa labas ng bahay nila, naghihintay ng mga impormasyon patungkol sa mga pangyayari sa baryo. Ang kaso lang, wala man lang kahit isang tao ang nakatunog nito. Marami siyang napagtanungang taga roon, pero wala ito halos ideya sa mga bagay na sinabi niya. Kaya sa bandang huli, naiwan siyang tulala habang naghihintay sa bahay nila. Maghahating gabi na nang umuwi ang tiyuhin niya, kasama ang 3 nitong kauri. Nung makita niya ito, nakaramdam siya ng takot at matinding pagkagulat. Hindi niya kasi sukat akalain na sa dami ng mga tauhang isinama nito, ganun lang kakonte ang natira. Gayunpaman, di ito gaanong pinagtuunan ng tiyuhin niya dahil ang mahalaga ay nagtagumpay sila. At magmula noon pinuno, wala nang dumayo sa kanilang lugar para akuin ang kanilang lupa. Ilang taon pa ang lumipas, nang magkaasawa na itong si Lorenyo, nagpasya siyang manirahan sa lugar ng kanyang kinakasama. Ginawa niya ito para doon makapagbagong buhay at makalimutan na ang panganib na dulot ng angking lupa ng mga ninuno na pinoprotektahan ng tiyuhin niyang si Fernando, ang malakas na gabunang bantay sa banal na lupa ng mga antingero.